guys! Welcome to my channel! So, for today, ang video na ito, isi-share ko lamang po sa inyo or bibigyan ko po kayo ng 8 idea na kung nagpaplano po kayo na gumawa ng yung YouTube channel, na kailangan mong paghandaan bago ka gumawa ng YouTube channel. So, bago natin simulan, kailangan nyo pong panoorin yung simula hanggang sa dulo. And then, kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, subscribe nyo na po ako. And then, click nyo na po yung bell button para po updated po kayo doon sa video na gagawin ko. At kung may comment po kayo, comment lang po kayo sa comment sections. Okay, so bago natin to simulan, so intro muna tayo. Simulan na natin kung ano yung 8 kailangan nating paghandaan bago tayo gumawa ng YouTube channel. Ang number 1 ay, ano ka bang purpose mo? Bakit ka gagawa ng channel? Purpose natin, ako, anong purpose ko? Anong purpose nyo? Anong purpose natin? Bakit tayo gagawa ng YouTube channel? Syempre, yung iba, gusto lang, parang gusto nang ipakita nila yung ginagawa nila, parang yung daily routine nila, or gusto nilang i-share nila yung mga nilang gawin. So, or gusto lang nila na gumawa ng challenge. So, kailangan natin pag-isipan, ano ba yung hilig natin? Ano ba yung, kailangan kasi pagka gagawa tayo ng YouTube channel, so dapat meron tayong direction na para may patutunguhan tayo. Kung ano yung hilig natin, kung ano ba yung gusto natin sa buhay. Kasi yung iba gusto lang makagawa ng video. O yung iba naman kasi, merong gusto lang gumawa dahil wala lang, parang libangan lang. O yung iba naman, yun talaga yung hilig nila. So, may kanya-kanya tayong reason kung bakit tayo gustong gumawa ng YouTube channel. Pero ang importante, kailangan may direction ka para may patutunguhan yung ginagawa mo. Okay, so number 2 is kailangan mong maghanda or paghandaan yung mga equipment na gagamitin natin sa paggawa ng YouTube. Okay, number 1 is camera or cellphone or kahit ano na video. Siyempre, gagawa tayo ng video, kailangan natin ng camera. Kailangan natin ng camera or ng cellphone kasi mostly kasi ngayon cellphone na yung ginagamit. Okay, so yun yung kailangan natin. Cellphone, and then pangalawa is yung ring light. Kasi Muslim naman, di ba, sa mga nagba-vlogger, yung mga vlogger talaga, kailangan talaga ng ring light. Kasi minsan madilim. Kasi kahit pa sabihin natin, minsan against the light, so kailangan natin ng ring light. O halimbawa sa gabi ka gumagawa ng video, so kailangan natin ng ring light para maliwanag, para maganda yung effect dun sa video na gagawin natin. Okay. And then, ang next ay mini mic. So, yung mini mic, kasi iba kasi yung dating pag camera lang yung ginagamit natin. So, kailangan natin ng mini mic para mas malakas yung boses na pagsasalita natin. So, importante yon yung mini mic. Okay? And then, the next is tripod. So, yung tripod, so kailangan kasi natin ng tripod kasi minsan palwa naglalakad tayo. Meron din naman tripod. Marami kasing klase ng tripod, monopod. Yung iba kasi napapahaba. Or ito kasi panglagay lang talaga sa table para yung camera nakaharap lang talaga sa akin. So, ito yung ginagamit ko kasi pwede mo siyang ilagay sa bag. Yun. So, parang handy siya natin. Saka, syempre, kailangan din natin yung background. So, yung background naman kasi, ako tulad ko, ganito yung background ko. So, kasi dito lang ako sa loob ng bahay. So, depende sa inyo kung ano yung background na gagamitin ninyo, na gagawin ninyo. So, kahit naman anong background pwede natin gamitin. Okay. Pwede naman kahit anong background. Number 3 is, syempre, kailangan natin ng mga apps. Diba? So, syempre, pag mag-video ka, so kailangan mo i-edit yung mga video yung ginawa mo. Kailangan natin, syempre, of course, yung internet. Tapos, mag-upload tayo ng apps na kailangan natin. Ako kasi ang ginagamit ko is KineMaster o KineMaster, and then the
PixArt. So, yun yung ginagamit ko na apps na pang-edit na mga video. So, number 4 is kailangan mo mag-isip ng mga content. Kung ano yung content na gagawin mo, kung ano ba yung hilig mo. Kailangan kasi at least bago ka mag-start ng YouTube, ng gumawa ng YouTube channel, so kailangan may nagawa ka ng video, at least 10 man lang na videos para hindi ka maubusan na mag-upload. So, kailangan mo mag-prepare or maghanda ng 10 video na kailangan mo i-upload para halimbawa every week pwede kang mag-upload o every other day pwede mong hindi ka mauubusan mag-upload. So number 5 is kailangan natin o kailangan nyong manood ng tutorial. Kasi ang importante, tulad ngayon, 'di ba? May plano kang gumawa or nakakapag-isip kang gumawa ng YouTube channel. So kailangan mong manood ng tutorial. Kasi doon mo malalaman yung step by step kung paano ka magsimula ng gumawa ng YouTube channel, at para malaman mo din yung mga policy ni YouTube. So kailangan mong malaman yon para hindi ka magkaroon ng copyright. And then halimbawa hindi ka marunong gumawa ng ganito. So kailangan mong manood ng tutorial para magkaroon ka ng idea or madagdagan yung idea na gagawin mo. Okay, Docs? So, naiintindihan nyo ba ako? Or naiuunawan nyo ba yung aking dinidiscuss? So, kailangan mong manood ng tutorial kasi, syempre, gusto mo rin magkaroon ng mas maganda. Syempre, para sa atin, gusto nating manood ng tutorial para ma-improve yung mga ginagawa nating video. And then, syempre, hindi natin alam kung paano ba mag-edit, kung paano bang mag-upload sa YouTube channel natin, or paano ba gumawa ng thumbnail, yun. So, kailangan nating manood ng tutorial. Number 6 na tayo. Prefer for nothing. Kasi, hindi naman tayo sikat. Huwag kang mag-expect na mataas agad yung views, marami agad yung views. Kasi hindi tayo sikat. Tayo isang ordinaryong tao lang na mag-YouTube at para panoorin tayo, hindi naman tayo celebrity, hindi naman tayo artista. So, huwag kang mag-expect. So, prepare lang natin na kumbaga, mas maganda rin kasi yung magsisimula ka sa maliit. Mas mahirap kasi na magsimula ka sa mataas or malaki. Number 7 is thumbnail. So, kailangan mong gumawa ng thumbnail na yung thumbnail na yun, siya yung unang nakikita ng manonood or para i-click yung video natin. So, yung pinaka-front niya, pinaka-harap niya. So, kailangan natin pagandahin yung thumbnail natin. Last but not the least, so, syempre, yung pinaka-last na yung YouTube. Syempre, kailangan may YouTube ka, may YouTube channel ka. Kailangan mo doon, syempre, pag gagawa ka ng YouTube channel or gagawa ka ng YouTube channel, syempre, kailangan mo ng internet. Meron pa din akong tutorial ng paano gumawa ng YouTube channel. So, panoorin nyo na lang po yung tutorial ko. Baka gusto nyo pong manood po kayo dun sa tutorial kung paano gumawa ng YouTube channel. So, okay guys. Yun naman po yung aking importante na kailangan mong paghandaan bago ka gumawa ng YouTube channel. Okay guys, sana po uulitin ko po yung 8 step bago po kayo magsimulang gumawa ng YouTube channel. So, number 1 is pag-isipan mo kung ano yung purpose mo, bakit ka gagawa ng YouTube channel. Then, number 2, kailangan mong i-prepare yung mga equipments na gagamitin mo, tulad ng cellphone or camera, and then ring light, mini microphone, tripod, yan, of course, or mag-prepare ka ng mga apps na gagamitin mo sa pag-edit, tulad ng Master, ng PixArt, or YouTube Studio. So, kailangan mong i-prepare yon or i-download para paggawa mo ng videos, may magagamit po kayo. Syempre, number 4, kailangan mo mag-isip ng content, kung ano ba yung hilig mo, kung ano bang gusto mong gawin sa YouTube channel mo. Okay, number 5 is, kailangan mong manood ng tutorial. Syempre. So, kailangan mong pag-aralan ng mga bagay-bagay para maging smooth yung paggawa mo ng YouTube channel. So, number 6 is for nothing. Yan yun. Na kailangan natin tanggapin sa sarili natin na hindi tayo sikat, hindi tayo artista.
sa ginagawa nating video, wag tayong mag-expect na marami agad ang manonood natin. Syempre, ang unang manonood sa atin, syempre mga kamag-anak, kaibigan, kakilala. So, yun ay na-expect natin. Pero wag din kayo mag-expect sa kapamilya natin, sa kaibigan natin, sa kakilala na panunuorin tayo. Syempre, hindi lahat gusto nila yung ginagawa natin. Number 7, thumbnail. So, kailangan mo pag-aralan yung paggawa ng thumbnail. So, yan thumbnail na yon, yan po yung unang-unang makikita sa video yung ginawa natin. Para i-click, kailangan natin pagandahin ang thumbnail natin para mainggan yung i-click yung mga manonood. Okay, docs? And then last but not the least, YouTube channel. So, kailangan mong gumawa ng YouTube channel. So, yung YouTube channel na yon, meron akong ginawang tutorial kung paano gumawa ng YouTube channel. YouTube account, lagyan mo na ng profile picture, lagyan mo na ng pinaka gusto mong pangalan na gusto mong YouTube channel name. Yan. So, yun. Yan yung 8 paraan na kailangan mong paghandaan bago ka gumawa ng YouTube channel. Okay guys, sana po may natutunan kayo o may naitulong po ako sa video na to sa magagawa ng YouTube channel. Good luck nyo. At kung may comment po kayo, comment lang po kayo sa comment sections. Share nyo na rin po para makatulong din po kayo sa mga baguhang YouTuber na katulad natin. Okay guys? So maraming salamat, and kung nagustuhan nyo po ang video na to, please like, comment, and then subscribe nyo na po ako. And then click nyo na po yung subscribe and then the bell button para updated po kayo sa video na gagawin ko. Okay guys, thank you and God bless and more power. Bye-bye!